po, muli po akong nagbabalik sa aking pangalawang video na ang laman lang po to is makabuluhan. Para sa akin, may kwenta naman na po siguro itong gagawin ko. To, may nag-chat po sa akin. Ano kaya yun? So, ayan, mga kaigan, mga ka-agasem, andito na naman po ako ngayon sa aking pangalawang video. Pangalawang video. Wherein i-share ko ngayon is simple ways of makeup. Yung kumbaga, mabilis lang siyang gawin kapag nagmamadali. Or kung yung gusto mo lang yung ordinary, yung sobrang normal lang, sobrang normal na makeup. Yung hindi siya heavy, hindi siya sobrang bigat sa mukha, magaan lang siya sa mukha. Apat po pala siya. Apat po pala yung ginagamit ko sa mukha ko. Minsan wala yung isa, minsan wala. Minsan tatlo, minsan dalawa, minsan. Basta ganun. Depende po kung gaano ako katamad maglagay ng makeup sa mukha. Anyway, magpapasalamat po pala ako sa mga nanood ng aking unang video, yung 3 simple ways to rid off pimples. And I admit na marami po talaga akong maling sinabi doon. Humihingi po ako ng sorry doon. Siyempre, newbie, I'm trying to be perfect. Maybe. So, mag-i-start na po tayo. Sorry sa aking parang namamalat na voice. So, ang init. Napansin ko, mainit po talaga siya ngayon. Mag-i-start na po tayo. Meron akong 4 na gamit. April Cushion Snow. Yes po. Yan. Yes. Maganda po to sa skin. Lalo na kapag kulay mo siya or yung ka-skin, kulay ng skin mo. Malamig po siya sa mukha. April Snow Cushion na kung saan para po siya hindi siya parang foundation po pala talaga siya. Pero agad po siya natutuyo. Maganda po siya sa balat. Hindi siya kagaya ng ibang foundation na halata at sticky. And meron din po akong ginagamit na Tattoo Sense of Super Durable 24 Hours Waterproof. Ito po siya. Ito po yung ginagamit ko. Nakikita niyo po ba? Pasensya na, hindi masyadong maliwanag ang aking ilaw. Yes, yan po. 24-hour tattoo po siya. Ito po ulit sura niya. Meron po siyang tatlong parang ngipin na tatlo. Ayan po, ngipin na tatlo. Ayan. Tapos, meron din po akong atom clay brush. Ayan. Alam kong familiar na po kayo lahat dito. At, syempre, pasosyal ng konti. Meron din po akong Vice Ganda lipstick. Yes. Exavough po siya na kung saan maganda po talaga yung shades niya. Yes, gamit ko po ito dun sa unang vlog ko. Hindi niyo nakita kasi may ano po yun, may filter. Ganun din po ulit. Hindi po siguro ako filter yan kasi magpapaganda ako. So, ready na po ba kayo na magme-makeup ako? Handa na po ba kayo? Bare face? Wala ka makeup. So ngayon, maglalagay na po ako na first is the foundation. Matanggalin ng pawis. Pasensya na po, beginner kasi kung saan-saan na nilalagay, basta malagyan lahat. Hindi naman po ako talagang nagme-makeup. Hindi gaya ng mga magaganda, hindi naman po ako artista. Kaya tsaka lang ajay. Babae na simple makeup na. Well, agasem that! Oh, okay na ba? Parang hindi ko makita. Sa ako nagbalo dyan ng pakman. O Ilocano feels. Tapay. Balikan ata, natalaptan. Oh, ganon siya. Filipino feels. And the next, is wala akong salamin eh. Sorry sa akin, wala akong salamin. Yes po, lalagay ako ng ganito. Ay, pasensyaan niyo. School or kung trip mo lang mag-makeup, at least, simple lang po siya. Hindi po siya yung kabigat. Hindi po ako gumamit ng mga eyeshadows or eyeliner or whatsoever. Basta very simple lang po. Hope you like it, guys. Agasem na!